being quiet and hiding and closing eyes on what is going on will not avoid us World War III. Sa ika-19 na araw ng digmaan sa Ukraine at Russia, ang US at EU countries at ilang iba pang mga estado kabilang ang Japan at Canada ay nagpataw ulit ang panibagong sanksyon laban sa Russia at major Russia organization bilang tugon sa special military operation ng Kremlin upang i-demilitarize at i-denazify ang Ukraine. Sinabi naman ni Vershinin na ang sanksyon ay hindi namin decision. Ang mga ito ay pinataw ng mga taong tulad ng US at gusto nilang pilitin ng Russia na ilagay ang ekonomi at ordinaryong Russia nito sa isang napakahirap na sitwasyon. Sinabi din ni Vershinin na hindi namin hihilingin na alisin ang sanksyon dahil kaya namin paunlarin ang sarili naming ekonomi at dagdag niya pa kami ay uunlad dahil kami ay merong pagkakaisa at tumaasa kami sa aming kaibigan at mga taong may katulad ng aming pag-iisip. Sa iba namang panig ng balita, naisda din ng ilang mga British na magbitiw sa pwesto ang kanilang foreign minister na si Boris Johnson. Ang kawalang kasiyahan sa kanyang pagganap ay sumasaklaw sa ilang mga areas. Ang isa na dito ay ang tugon niya sa special military operation ng Russia sa Ukraine, na kung saan sinasabi ng Moscow na nilalayon nila na i-denazify ang Kyiv at protekta ng mga residente ng Donetsk at Luhansk people mula sa genocide ay sinasagawa laban sa kanila ng pamunuan ng Ukraine. Sa ngayon ayon sa balita, ang puwersa ng Russia ay nagkakaroon na ng progress patungo sa Kyiv. At idagdag na din natin na tinarget na din ng Russian airstrike ang airbase na ginagamit ng NATO malapit sa Ukrainian border. Nagsalita na din si Mikhailo Podolyak na magkakaroon na rin ng ika-4 na pistok at gaganapin ito ngayong March 14 o 15. Sa iba namang panig ng balita, sinabi ni U.S. National Security Advisor na si Jake Sullivan na haharapin ng China ang mga consequences kung tutulungan nito ang Russia na iwasan ang mga sanksyon. At sa ngayon nakatakdang makipagpulong si Sullivan sa diplomat ng China na si Yang Jiechi sa Roma ngayong March 14. Sinabi din ng Russia na natalo na nila ang 180 foreign mercenaries sa pag-atake ng missile sa Yavoriv military training ground sa kanluran ng Ukraine. Dinagdag din ng government ng Russia na patuloy nitong buburahin ng mga dayuhan na pupunta sa Ukraine na itinuturing nilang mercenaries. Yan mismo ang ulat ng The Kyiv Independent. Sa ngayon hiniling na din ng Russia sa India. Nadagdagan pa ang mga pamumuhunan nito sa sektor ng langis at gas ng bansa, gayon din ang pagbuo ng Russian Company Sales Network sa Asia's third largest economy. Ang US State Department naman noong Huwebes ay nagsabi na ang Washington ay walang intensyon na mag-alok sa Russia ng anumang bago o particular na nauugnay sa mga sanksyon sa Moscow sa mga pag-uusap upang maabot ang isang nuclear deal sa Iran. Sinabi ng tagapagsalita ng US na si Ned Price sa mga reporter na ang isang nuclear deal sa Iran ay nakasalalay sa isang maliit na bilang na mga natitirang issue at nananawagan sa lahat ng partido kabilang na dito ang Russia na tumuon sa paglutas sa mga huling issue upang matupad ang isang kasunduan. Nauna na dito, idineklara din ng Financial Times na humingi ang Russia sa China ng mga armas at iba pang mga supply para suportahan ng special military operation ng Kremlin sa Ukraine. Ang hindi pinangalan ng intelligence sources ng US ay iniulat din na hindi nilinaw kung anong uri ng tulong ang tinalakay sa gitna ng relasyon sa pagitan ng Russia at China sa pressure sa kanluran. Mabilis din naman tinanggihan ito ng tagapagsalita ng China. Sinabi nila na ang mga paratang ng media na ang Moscow ay lumapit sa Beijing para sa kagamitang militar at iba pang logistic support ay hindi namin kailanman narinig. Ang aming layunin ay panatilihing hindi mawala sa kontrol ang nangyayaring special military operation ng Kremlin sa Ukraine. Yan mismo ang sabi ni Liu. Sinabi din ng Deputy Minister na sa ngayon ay nagsasagawa ng economic war ang US laban sa Russia. Hiwalay niya din binatiko sa mga desisyon ng Western countries na isara ang kanilang mga airspace sa mga airplano ng Russia bilang ilegal. Idinagdag din ni Ryabkov na ang Moscow ay naghanda na ng mga listahan ng mga personal na kontra-sanction laban sa mga bansa sa kanluran at ang mga ito ay iayag sa lalong madaling panahon. Binigyan din ni Ryabkov na ang kanluran ay sa kasalukuyan ay nakahanap ng mga dahilan para sa mga bagong anti-Russia sanction. Kahit na hindi pa naglulungsad ang Moscow ng kanilang special military operation, ang huli dito ay iniutos si Putin noong February 24 pagkatapos ng kailangan mula sa Donetsk at Luhansk People Republic na protektahan sila laban sa puwersa ng Kyiv. Ang Ukraine naman sa kabilang banda at kaalyado nito sa kanluran ay itinuturing ang operation bilang invasion. Dagdag pa ni Ryabkov na alam namin na ang Amerika ay maaaring gumawa ng mga trick anumang oras gaya na lang ng mga sanksyon at hindi sila nauugnay sa special military operation. At alam namin na ang Russia ay isang tinig sa panig ng Washington. Ito mismo ang aming punto. Lipat naman tayo ngayon sa Ukraine. Sinabi ng Ukrainian Army na ang mga kaaway ay kumikilos at gumagawa ng mga panibagong strategic reserve sa aming border. Sinabi ng kawani ng Ukraine ngayong Lunes na ang mga bagong pag-atake ay inaasahan namin mula sa Kharkiv, Sami at Saqib at suburb ng Burawari. Sinisisi ng Ukraine ng mga Russia dahil winasak na nito ang kanilang mga military infrastructure at mga tirahan ng sibilyan sa bansa at ito ay paglabag sa international humanitarian law. Tinalaki din ng Secretary Blinken at Foreign Minister Kuleba ang patuloy na pagsisikap sa diplomatic effort para pahintuin si Putin sa kanyang piniling digmaan. Inulit ng kalihim na ang Estados Unidos at Ukraine ay magkakaisa at bilang pagtatanggol laban sa patuloy na brutal na pagsalaki ng Kremlin. Yan mismo ang sabi ng spokesperson na si Ned Price. Sinabi naman ng Zelensky na ang pangunahing gawain ng kanyang delegasyon sa pakikipag-usap sa kanilang Russian counterparts ay ayusin ang isang pulong sa pagitan niya at ng Russian President na si Vladimir Putin. Ang mga kinatawan ng ating bansa ay nagsasagawa ng pang-araw-araw na pag-uusap sa pamamagitan ng video conference. At dagdag niya pa, ito ay naglalarawan sa kanyang delegasyon bilang isang mahirap na landas. Sinabi din ni Zelensky na ang isang humanitarian convoy ay inarang ng Russia at ito ay nakagagambala sa paggalaw ng tulong at mga bus. At dagdag niya pa na ang convoy na ito ay gagawa pa ng isang pagtatangka ngayong Lunes. Dagdag ko lang ulit sa balita, inihimok ni Volodymyr Zelensky na ang NATO na magpato ng no-fly zone sa kanyang bansa o makita ang mga bansang miyembro ng estado nito na inaatake ng Russia. Dagdag niya pa, kung hindi nyo isasara ang aming kalangitan, ito ay ilang oras lamang bago mahulog ang mga raket ng Russia sa inyong teritoryo, sa teritoryo mismo ng NATO. Sinabi din ni Blinken sa Twitter na kinokondena namin ang pag-atake ng missile ng Russian Federation sa International Center of Peacekeeping malapit sa hangganan ng Ukraine sa Poland. Pero sinabi na rin ng Russia na ang kanilang paunang pakay ay pataubin o burahin ng lahat ng mga mercenaries. Balik naman ulit tayo sa Russia. Sinabi ng kanilang Defense Ministry na pinabagsak nila ang jet ng Ukrainian at 11 Bayraktar ng Ukraine. Sinabi din nila na simula noong February 24, umabot na ng 3,593 military object ang kanilang na-disabled. Sinabi din ni Konashev na natuklasan din nila ang 30 biolab. At ang mga biolab na ito ay may mga pathogens na mga wild birds, mga paniki at reptile, at African swine fever at anthrax. At maglalabas din sila ng karagdagang dokumento na magpapatunay sa kanilang sinasabi. Pero sinabi ng US na ito ay isang biolab research facility lamang. Pero nagtataka kami nung sinabi niya na masyado itong delikado, kaya hindi ito dapat mapasakamay ng Russia. Ikaw na lang ang umintindi sa aming sinasabi. Nagbabala naman ang ICRC o Red Cross na ang mga residente ng kinubkob na port city ng Mariupol ay naharap sa isang worst case scenario, maliban na lang kung ang Russia at Ukraine ay magkasundo upang matiyak ang kanilang agarang kaligtasan at access sa humanitarian aid. Sa panghuli naman natin na balita, iminungkay ni U.S. Deputy Wendy Sherman noong linggo na ang mga sanksyon ay lumilitaw na humihila sa Russia patungo sa diplomasya. Ang pressure na yun ay nagsisimula na ngayong magkaroon ng ilang epekto at nakikita namin ang ilang mga palatandaan ng isang pagpayag na magkaroon ng tunay na negotiation. Gayunpaman, sinabi niya din na ang Pangulo ng Russia ay naglalayong wasakin talaga ang Ukraine. At sa kakapasok lamang na update, ang mga umatras sa militante mula sa Ukrainian Firefight Nationalist Battalion ay nagsagawa ng provocation sa Advikapok at chemical plant noong linggo na kung saan nagdulot ng apoy at nakakalason na usok na kumakalat sa mga civilian areas. Yan mismo ang sabi ng isang source ng Russian Defense Ministry sa Sputnik. At ang Australia naman ay nagpakilala na din ng sanksyon laban sa 33 Russian businessmen. Kasama na dito ang may-ari ng Chelsea na si Roman Abramovich. I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak.